afternoon po. Ano ka red money mo? Ma'am, nagsasurvey po ka, no? Nagsasurvey ka. Nakapabaksin ka na po? Oo, complete na. Complete na po. May na po may din. May package po nga para hain mo yan ha. Pwede na po kayo ma-invite nga dito ha. Tapos yan. Okay lang. Okay lang po. Dapat magtawag po eh. Special. Special. Wow. Happy birthday. Happy birthday ma'am. Thank you, thank you. Okay po nga po. Kita pa ikaw ma-invite nga din. Yes. Bakit ano meron? Malalaman natin ba? Pwede lang po. Inasahan ka po yun ng adlaw, ano? Surprise siguro. Surprise? May mga anak init nag-surprise sa daha. Di maram. Di ka maaram, ma'am. Di ko hira yan na tanan? Di ko hira? Malayo, Manila. Malayo ko hira. Sige, ma'am. Dito po. Wala saan nga. Dito, ma'am. Pwede na pa ka mo ma-invite. Sige, ma'am. Para po niya mo. Ay, kaparata. Di ko parata. Sige, mama. Excited ka na? Okay. At nagkala mo. Salamat, mga anak na. Mga salamat. Ito yan na, surprise po yun nga. Surprise talaga. Ikaw po kami, ma'am. So, ikaw po namin kakiselebrate yan ng adlaw. So, may idea ka naman kung di ka pwede kang kanay. Anak ni Arnil. Arnel, ano po yan? Waray, Manila. Waray po. Anak ko lang ang slide. Yan na. May na po kita papasahon nga letter or greeting para masabdan po natin kung di ka po talaga kang kanay. Okay? Excited ka na, ma'am, para malaman mo kung sino po? Okay. Yan na. So, happy birthday, nanay. Sana maging malipayo ka din ang iyong kaadlawan. Bisan diri kami tirok na imong mga anak, apo, ngan umagad. Maipadangat unta namon kung gaano ka namon kahit mao. Sana, nanay, tagan ka pa hitino, lagi ka kinabuhi para mauna ka pa namon. Love you, nanay. Ikakain mo mga anak, apo, ngan umagad. Ayan. Iyan ba yan? Happy birthday na sa nga. Tagang mapahingalawi na tinabuhay. I love you mga anak. Hi, happy birthday! Hindi ang ulit mas. Ay, naibanan na. Para relax na po, ma'am. Ito, group hug na lang ka, nanay. Wow, very good. Ito pa. Ay, pautanga ako. Wala na. Salamat. Salamat kayo. Kagabi mo ba? Kinakita ka nini? Yes. Ihahatag ko ito yun. Magpapahulaan mo kung pirain ko kami. Pera po. Wow, 72. So, 72 pesos na 100 peso bills. Means 7,200 pesos. Ayan, wow, ma'am. Yaman ka ngayon. Yan na, nanay. Thank you very much. Pwede ko na, ma'am. Okay na po, ma'am. Hindi ka na malingkod. Kaya pa? Oo, sige. Okay, ma'am. Yan na, ma'am.
Ka-istorya ha, ma'am, kung ang imo mga anak, ang naghatag po nga surprise yun na. Doy, damo nga salamat, Doy. Maalam ako nga ikaw. Salamat, Doy. Pe, damo nga salamat. Mga anak, damo nga salamat. Hindi, Doy. Sa mga umaga, salamat ko rin sa inyo. Damo nga salamat, Doy. Damo good nga salamat. Ngayon ako na surprise. Damo nga salamat, Doy. Ano mo niya ng mga imo money? Thank you, Doy. Thank you. Siring ko ka, Doy. Ngawaray ka po. Happy birthday, happy birthday. So, ayan, nanay, palakpakan po natin. Happy 72nd birthday, nanay, dito. Salamat. Ayan. Yan na po natin. Hindi na kami. Hindi pagsasalo-salo. May dako kita dito chicken roll, papahaba ng buhay, syempre bami, at tapos may dako kita dito sa kanin, sa gila. Happy 72nd birthday, Nanay Dita. We wish you good health always and happiness in life. Enjoy your day po. Tapos kan ma'am, kaamon po, surprise sender. Happy birthday! Our Team Sky Surprise on Wheels would like to thank you for trusting our service today. We would like to thank you. Namang salamat po at pagtapos ng part ng kami nga sa celebration na yung pinakamamahal na namin. God bless po